Hello mga kasimanwa, I'm Kaitor Flores, ang inyong Hello. Hello mga kasimanwa, I'm Kaitor Flores, ang inyong malambing na chikadora na nagsasabing tinunto ito. Dahil 2021 na, bagong taon, bagong kasiyahan na naman ang aking hatid sa inyo. Bagong content, bagong me, bagong you. Tunghayan niyo po ang pakikipagsapalaran ni Inday sa Maynila papunta sa kanyang ati. Pero bago-bago ang lahat, kapag bago ka sa channel ko, tinunto ito, subscribe na. Huwag kalimutan mag-like, share, and of course, comment kung ano pa po ang mga gusto nyo, mga episodes sa mga next na gagawin ko. Pero tapusin muna natin to. Hindi pa nga tayo nag-uumpisa sa episode. Ano na naman ang gagawin natin. Salamat and watch this. Nay, aalis na ako. Si Manong Tibor ang nasa labas. Nasusugatin na ako. Magkikita na kami ni ate sa Manila. Halong ikaw, Inday, ha? Oo na, hindi ka magkabalaka. Ako, fa ba? Oh, tiket. Kalabas ang pila. Dito na lang ako. Hulat-hulat na lang ako dito. Checking ng ticket, ilabas. Day, ticket mo, Day. Ito nung may tanong ako sana sa'yo. Ano? Mga pila ka oras tayo nung bago mag-abot sa Maynila. Mga 23 hours, Day. Ay, madugay-dugay pa pala. Papahuway na lang muna ako. Timing lang to. Bukas, pagbugtaw ko na sa Maynila, na magkikita na kami ni ate. Saan na ba ako nito? Nung, saan ba nito? Ang daan pagwa. Kumanan ka. Oh, salamat, Gid. Ay, ito palang Manila. Yudi punggol. Kataas ang mga building dito pa. Dito ko na lang antayin si ate, ah. Miss, taxi. Saan banda? Ay, hindi, no. May sugat ako. Pakadto na nga sila. Salamat. Miss, taxi ka ba? Tara, sakay na. Pre, wag mo nang pick upin yan. Hindi yan sasakay, may sugat daw yan. May sugat talaga ako, no. Kaya nga ako hindi sasakay, eh. Mga tinunto talaga itong mga taxi dito sa Manila, eh. Ay, akala nyo talaga, no? Ilo-ilo to, akala nyo talaga tinunto nyo ako. May utak to, eh. Tinunto kayo. May sugat ako.